good morning, maayong aga sa atong tanan. Ayan, maayong aga. So, yan guys. Isang araw na naman ng ating ibinigay sa atin ng ating Panginoon. So, maraming salamat po sa inyo. At ngayon, ito ay ang aking pangalawang unboxing. Yan po. So, hindi po natin alam kung ano po itong pinadala sa akin ng aking asawa. Ayan. Salamat sa aking minamahal na si Marie Chris Paloma Roca. Yeah! Yan o. Yan o. Bago po lang. Wala pang ano yan. Wala pang sarado pa po yan. So, yan. Ano kaya to? Regalo niya daw to sa akin sa ngayong Pasko. Matindi to. Anong ating ireregalo sa kanya? Kasi niregaloan tayo, tas ano ireregalo ko? Masarap. Yung masarap. So, yan mga sangkay. Yan, oh. Kitang-kita nyo, bago pa po yan. Wala pang bukas yan. Oh. Yan. So, bubuksan na po natin. So, yan. Let's go! Bubuksan na po natin. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Ang paborito ko siguro ito. Ano ba yan? Tagal mabuksan. Yun. Gandahan lang. Yun! Oh my God! My God! Ay! Alam nyo ang binigay sa akin? Taran! Aroy! My favorite. Ang galing naman. Ayan po, chinilas. Ayan po guys, hindi lang po isa. Taran! Dalawang chinilas po. Ayan po, hindi lang dalawa. Tatlo pala. Ang galing. Ay, ang ganda. Oh, ang dami kong guys, chinilas. Ayan. So, yan po ibinigay sa akin ng ating minamahal. So, maraming salamat sa iyo, mahal ko. At mag-iingat ka palagi. Mahal na mahal kita at miss na kita. Yan. Yan po. Tsaka meron pa po. Hindi lang yan. Ayan. Yan. Hindi lang po yan. Ha? Guys. Hindi lang po yan. Ayan po. Ito! Uy! May bag ako. Ayan o. May bag. May bag po ako. Ala! Uy! Binilhan niya ako. Grabe. Kasi nagbabike ako mga sangkay o. Nagbabike ako. Ayan o. Binilhan niya ako. Ay! Naman talaga. Nalab ko talaga itong aking asawa. Ayan o. Ay! Naku. Grabe siya. Grabe. Maraming salamat talaga sa iyo. Ayan. Maraming salamat. Mahal ko. Ayan. Kapit lang. Kahit anong mga pagsubok ang dumaraan, tayo'y trabaho lamang. Ayan. Uy. Ayan o. Unboxing. Chinilas. Tsaka yung pang bike cycling. Yan. Tapos bag ay uy! Mayroon pa isa. Grabe. Ayan guys, mayroon pa. Ay. Grabe. Binilhan niya talaga ako. Unboxing ko to. Hindi ako makapaniwala. Sa Pasko, ito po yung gusto ko bag. So, yan. Maraming salamat sa iyo, mahal ko. Thank you so much. Ano kaya ang ireregalo ko rin sa kanya kasi binigyan niya ako, guys.
Nakakahiya man ano. Siyempre kailangan din natin magregalo sa kanya, guys. Alam na. So, kung ano rin yung gusto niya, so bibigyan natin or ipapasya na lang natin siya. Yan, guys. Tapos ito pa yung bag pang cellphone ang ganda nito talaga naman. So yan, tayo ay magpapasalamat. Maraming salamat sa bag. Ito kasi ginagamit ko sinakantyawan ko nga siya kasi butas na po yung aking isa. Yan. Itong aking pinilas. Yan. Ang ganda niya. Chinilas po yan. Yan po, chinilas. 3 po siya. It means, may meaning po siyang I love you! Galing, ang galing. Alam niya talaga na gusto ko to. So, thank you so much. Mahal ko, maraming salamat sa ibinigay niyong pamasko sa akin. Kaya mo, tako rin may pamasko sa iyo. Abangan mo. So, tatabi na natin to, guys. At kasi nga yung chinilas ko walang palitan. Saka para ito, pampasok ko rin itong isang chinilas ko, guys. Yan. So, yan. Thank you so much. Sa tumpag ko kasi, yung zipper kasi naputol. Kaya nagagalit din minsan kasi hindi ko inaayos na paggamit. Ay wala, naputol talaga yan. Gagawin natin. So, yan, guys. Maraming salamat at nakarating na naman kayo sa aking huling kabanata ng aking video dito sa aking unboxing. Yan, galing bag at saka chinilas yung ating unboxing ngayon. So yan, maraming salamat unang-una sa aking asawa, aking partner ng aking buhay, kaibigan, kababata, aking magulang na tinuturing at partner sa buhay. So maraming salamat sa iyo kahit anumang pagsubok ang dumarating sa buhay natin, anumang pinagdadaanan natin, at patuloy lang tayo lumalaban. At kamagalala, darating din ang araw na hindi ka na magtatrabaho. Yun, kayo nasa bahay na naman. Abangan mo. So maraming salamat po. Thank you so much. God bless po sa lahat mo ng mga nanood. Maraming salamat. Pagpalain po kayo. At maraming salamat sa mga supporters ko po dyan. Yan, thank you so much. Sa aking mga ka-YouTuber, shout out po kay Ma'am Wanabels, kay Don Arnie, kay Bainimwell, kay Doc Pogi, kay Ako Ito Vlog, ang aming advisor, si Ako Ito Vlog. Marami kami natutunan. Ilimatas na andyan lagi. Yan, Ilimatas, baka naman makababa na ako ng hagdan yan. Tunting kayod na lang. Na talagang experience nga, sabi nila, experience is the best nga, sabi Ika. So yan. At sa lahat ng mga kaibigan ko, kay Kinaglin, Sony, at saka kay Jonathan, yan mga nakalaro ko, at sa mga kagwamyaw, yung sa mga nag-birthday, sa inyong lahat, mega shoutout po kayo. Kay ate, yung si asawa ni Kuya Jerwin, ayan, shoutout po sa inyo. At salamat sa inyong panonood ng aking video. At sa aking mga kasamahan dito, kina Sunny Boy, kay Reggie, kay Paulo, kay Aldrin, kay Catherine. Yeah, Catherine, mega shoutout. Uy, magpagaling ka na at para maging masigla na tayo at makatagay ka na.
Ayun, so yun. Kay Neil, shoutout pala at subscribe nyo po si Neil o Neil's TV. Yan po ang kanyang YouTube channel. Siya po ay bago pa lamang din na YouTuber. So kasamahan ko po dito sa Taiwan. So ayan po. At kina Peach, kina Ricky, at sa lahat po kay Mar, aking kapitbahay. Shoutout po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Yung mga hindi ko po nabanggit, mega shoutout po sa inyo. At maraming salamat sa suporta nyo sa ating mga kaibigan. Yan. Thank you so much. Maupay nga aga, maayong aga sa inyong tanan, maayong udto, gabi, kung asa matadapit sa tibok kalibutan. Kay Bay Jugs, shoutout pala sa Bay Jugs. I love you, Manay Nani. Yan. Kay Ma'am Chiclet ang Kobe, Cherry, at saka kay Mr. Ninong Bolinao, Pride Kakosa. Yan po. At saka kay sang aking kaibigan kay Nick. Yan. Bukana sila Kuya Dang. Yan. Shout out sa inyo lahat. At saka sa aking kaibigan na sa UK, si Yek Official. Mega shout out sa iyo. Yek. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless. And please subscribe my YouTube channel, Proud Waray TV. Yan po. Share, like, click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless all at mabuhay po tayo. Patuloy lang po tayo magdadasal. Anumang problema na dumarating sa atin at malalampasin din natin ang mga pagsubok na dumarating sa buhay natin. In Jesus' name, Amen! So, bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!